Kokote, it's me again, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader knows when learning is the name of the game. Kung baka pa lang sa aking YouTube channel, pindutin mo lang subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aking videos. And for this lecture video ay pagpapatuloy natin ng Ibong Adarna at tayo ngayon ay nasa ika-14 na kabanata. At ito ay pamamagatan nating Walang Dambuhalang Kalaban. Pero bago lahat, papahapyawan lang natin ang mga kaganapan sa Kabanata 13 na pinamagatan nating tagumpay at tatag ng loob kung saan sinubukan ng may akdaang tatag ng mga magkakapatid na Don Pedro, Don Diego at Don Juan. So dito nga na naghahanap ng ibang bundok sina ang mga magkakapatid. Habang sa kanilang paglalakbay, may nakita sila isang mahiwagang balon dahil walang tubig na matatagpuan dito. At dito nag-usap-usap ang mga magkakapatid kung sino nga bang unang papasok sa loob na ito. At dahil panganay si Don Pedro, siya ang nagboluntaryong pumasok dito. Ayan. So dito rin, hindi kinaya ni Don Pedro ang dilim, lalim at lamig ng balon at ito ay bumalik na muli sa taas. Sunod naman ay si Don Diego, hindi niya rin kinaya dahil nga mas duwag ito kaysa kina Don Juan at Don Pedro, di ba? Kaya bumalik uli ito nang wala pa siya sa kalagitnaan ng kanyang pagbaba. At ang huling sumabak naman ay si Don Juan kung saan ay walang katakot-takot niyang hinarap ang pagbaba niya sa napakadilim, napakalalim, napakalamig na balon. Yun, kung saan nang nasa kailaliman na siya, natagpuan niya na yung dulo ng balon, ay may nakita siya isang palasyo na gawa sa gintot plaka. Yun nga ang tagumpay at tatag ng loob. Kapag ikaw ay malakas ang loob mo, ikaw ay magtatagumpay sa iyong mga pangarap o mga pagsubok sa buhay. So, ang Kabanata 14, ito ay ang Walang Dambuhalang Kalaban. Nang lumapit siya sa palasyo, may nakita siyang isang babae. So, sino kaya ang napakagandang babae na agad niyang pinuri dahil sa kanyang kagandahan? At nakakaakit naman talaga ang mukha nito. At ito ay si Doña Juana. Ayan, so nahulog kaagad ang kalooban ni Don Juan kay Doña Juana at pinupuri siya sa kagandahan ni Doña Juana. Ayan, so dito natin mapapatunayan na si Don Juan ay may pagtingin sa mga kababaihan. Ayun. So, si Doña Juana ay nakatira sa ilalim ng mahiwagang balon kung saan ito ay ang kaniyang palasyo. Natatakot si Doña Juana kaya pinahintulutan siya na huwag siyang iwan sa balon. Ayun, dahil hindi talaga pagmamay-ari ni Doña Juana ang palasyong yun, kundi isang napakalaking higante ang naninirahan dito. Yan. So, nang dumating ang higante, ayan, hinamon nito ni Don Juan sa isang laban. Nagwagi si Don Juan at namatay ang higante. So, dito pinakatunayan ni Don Juan na kung gaano man siya kaliit ay kaya niyang labanan ang isang higanteng maaring kumain o pumaslang sa kanya. So, dito natin marerelate ang katagang small but terrible. Ayan. Subalit biglang natandaan ni Doña Juana ang kanyang kapatid na si Doña Leonora kaya pinuntahan ito ni Don Juan. So, nung naligtas na nga si Doña Juana ay agad itong tinakas or binabalak na napalayain mula sa kanyang pagkakakulong or yung pagkakapreso niya o pagkakabilangguhin niya sa ilalim ng balon. Dahil nga wala nang nagbabantay dito na isang higante na maaaring pumaslang sa kanya, ay maaari na silang makalabas mula sa balon. Ngunit, si Doña Juana pala ay may isang kapatid. Ito ay babae rin at ito ay nagngangalang si Doña Leonora. So, sino nga ba si Leonora? At may nagbabantay kaya sa kanyang pagkakakulong o sa kanyang pagkakalagi dun sa ilalim ng balon? Or kapag ito ay nakita nila ay makakasama agad ito at sila ay mabilisang makakalaya mula sa ilalim ng balon? Yun, kaya itong kabanatang ito ay walang dambuhalang kalaban dahil hindi nadadaan sa laki ng katawan ang pakikipaglaban. Yan, malaki ang katawan mo, kung hindi ka naman madiskarte, kagaya ni Don Juan, ay wala rin ito. Yun. So, natatandaan ko sa aming stage play, ayan, so dito namin pinakita ang pakikipaglaban ng higante at ni Don Juan, kung saan napakagaling ng aming Don Juan, kung saan, ayun, pinakita ni
pinakita nung higante sa amin na kahit anong laki niya, kung hindi naman siya marunong makipag-away, makipagdigma, kung wala siyang dalang armas, kung gagamitin niya lang yung laki ng katawan niya, ay wala talagang mapapala sa kanya. At mas magtatagumpay pa rin yung Don Juan na skilled, talented, tsaka yung may utak. Ayan yun, yung may utak. Kaya niya napatay si higante dahil sa pananalo niya sa Panginoon at sa lakas ng kanyang kalooban. So, yun. Dumako naman tayo sa mamahalagang saknong. 513, nabihag ang puso ni Don Juan nang makita niya si Doña Juana. 515 to 519, sinabi ni Don Juan kay Doña Juana na siya'y maganda at nagtapat agad siya ng kanyang nararamdaman. So, straightforward si Don Juan. Hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa. 520, tinablan ni Juana si Don Juan. Ayan, so Don Juan tapos si Doña Juana, di ba? So 523, sinabi ni Don Juan na kung hindi siya mahal ay patayin na lang siya. So agad na nag-confess ng kanyang affection kay Doña Juana. 529 to 530, pinangako ni Don Juan na hindi niya pagtataksilan si Juana at gagawin niya ang lahat. So napaka-harot ni Don Juan. 531 to 534, sinabi ni Doña Juana na kailangan niyang patayin ang higante na nagbabantay sa kanya para masolo niya si Doña Juana. 541, hinamon ni Don Juan ang higante. 547, napatay ni Don Juan ang higante. 554, sinabi ni Doña Juana na may kapatid siya na kailangan din ng tulong at ito ay si Doña Leonora. At ang huli, ito ay ang saknong 563 to 565, kung saan gagawin ni Don Juan ang lahat para kay Juana, kaya ililigtas niya rin si Doña Leonora, kung saan pinakita ni Don Juan na kahit nag-iisa lamang siya ay may napakalakas na paninindigan at katapangan para sa kanyang mahal na Doña Juana. So, dito natin tatapusin ang ika-14 na kabanata na pinamagatan nating Walang Dambuhalang Kalaban. So, susunod naman natin ay ang Kabanata 15, kung saan ililigtas niya na si Doña Leonora. Ano kaya ang mapagsubok na kakaharapin ni Don Juan sa pagligtas sa kanyang Doña Leonora na kapatid ni Doña Juana?